Sa kong motor everyone, pak, so paulit na may badang, may layo pa siya strapal, kaya mabasa ang umay. So, hi guys! Welcome back into our YouTube channel! Leticia, ganun. So, idol ko po yan si Ma'am Leticia. So, karon day is karon pa ako naka-video ngayon na pagpadong na mga rikay. Nagkalisod mi day. So, karon na may abot na ko. So, nangaon na sila day kung bonggang-bongga. So, anak lang. Sorry, nalapong, nalubong ko ba yun? Nalubong ko day, kay lapong kayo. Pero okay na. I'm still pretty. Ngayon sila day. So nga na ang life as a farmer. So it's very proud. Diba? So proud kayo everybody. Bugas na day. Parang tanga. So, dato, may day. Update sa among lakaw, update sa mga hatod sa pagkaon sa farmers, char. So, okay, successful day. Wow! Kapoy ko, yawit day ko, detayat ko ganit manggahan ko. Isundan day. Tatay. Hi! Sa badang. Kalo, pwede mo day mo kagbuang. Sa mga natabayot, aligrikas tanan, may kay pagpadong nga mo nga rikay. Nalayo na yan, lapo pa dyan kayo, pero pinantanan. So ako ka-video kanina kay naglisod mi day, kidahan mi gida, bulanan, tubig. Pangalay mi dayon, kinapakoy lakaw, matapos, taligsik na ba yun? Taligsik na day. Small time bro, taligsik na. Lumbaan na yung dagan, no? Hindi basa ko, libon kita, ha? So again, pauli na mi bayot. So dami kilang lugar na day. Hawan kay siya. Amaze ka. So nga mong gihatan sa una, istoram to sa balay. Nya karon unhan pa dai kay nati man mag-trisis la didto. So dili na pod nya. Diyos miyo marima. Sumanto pa ko biyabad dai kay magbagat mi sa kopras. Nya mag-ingon pa jud ko sa katang driver kay ipahakot ang humay. So laban ba yot? Eh ra jud tag iya sa kuno humayan. Masakan kay Doña Anita. Kung kadayo. Tika pa so nanay. Yang upaod to magkatod na sanbig pinabonggang-bongga. So ma-amaze na sad gaday. Oo. Udah ka pa barang niya. So yan, maka-video na ko na dyan sa paniod to kay puno-puno dahil kay gamay na kaya ko na video karo kay pauli na mi. So kusog lang uwan bayot. Naligsik na day. Kusog lang uwan, naligsik. Buwang ay. Basta, taligsik na niya. Kusog ang uwan dito dapit. Padong na po niya na rin. Sa among laag na nasad no. So ganyan, nahunong ko dahil kusog kayong uwan. So karon nag-video na po ko kayong hunong-hunong nasa gamay. So sabi na kung mula bayra, muhapit po rin siya gamay. So sana, so badang dahil layo pa kayo. Ang tagiyas masak na ikog ka. Doon yan ita. So mo to everybody. So blue para tan langit. Pero, naramad siya uwan. So, blessings, diba?
Kainit na ba po kayo for how many days? So, dapat may mga konti-konting ulan. Kasi hindi lang malakas. Pero hindi pa putik dito. Ay, maghatid pa kami ng luto umiya. So, at least luto lang mo na doon niya. So, hindi na kayo kumaglisod. So, okay na ang tanan. So, bongga kasi na kayo dahil kay luto lang mo na doon niya. So, makabidyo na dyan ko pinabongga-bongga pa doon adto. So, makita na gano'n nyo. Kung sa kalayo mong gibaktas dahil. Madali dyan para sa una. Nga mong gigantuan. Dito rami ata sa balay. Tapos, unya, nga rami sa unahan sa balay. Kahit wala po dito, ang pinakalas dito. Tapos, sa sunod adlaw, maghatid na sunod. Sunod adlaw, maghatid na pa may pagkaon. Kay, para gahapon sa ilaha dahil kita pa may trisino noon, mga 60 siguro kasako ang makuha 60 or 65 something. So nga na dahil. So dako-dako yun siya gamay. So madugay-dugay yun may atog-hatod. So karon medyo hinguli ko dayon kay kinahanglan. Kay mato pala kog bilya ba kay magkuhan pa mis kopras. So mo nang nagdadali mi dahil. So bisag giunos ako, gabi jud gihapon. So okay naghapon para sa viewers dahil. Awan ba yun ang kalo ko dahil. Balang. So mga na to everyone, padong namin sa motor. So muadto na ko ron, hindi na ako makabidyo, kaya di na ako magdada sa cellphone sa motor kaya mabungad ba yun. So mag-ingon mi sa katong mga yada nga. Kaya bato na humay sa mua sa motor ay mitag musugot eh. Lapok badut. Lapok day. Taagi ani pre. Mabili na siya. Mabili nilas day. Bilin ukang man yatay na dyan ron. So hello mga bayot, welcome again sa ating YouTube channel. So go back. So karon nabaili na po jay. Gina pagpanguli na mo kusuking uwan pero karon uso na buking init. So karon mo nga rin na po may balik sa masa kung yung gina maniudto na sad sila. Sa mga magkatado sa mga pagkaon nila day. So kamong gida karon is luto ra og tubig because I believe that na mapetra ko sa karne dito nga baboy kailang subaon da. Dato ba yan? Irok ka na eh. So mao na to siya. So wala kayo may gida karon sa mga naka-video ko pa dong adto. So di na ako mag-video niya pa uli kaya video ko na pa uli. Mag-video kamay lang ganon. So ayan dahil. Bukan ako iloy, kapoy na ko na kayo. Balik ko bilyaba. Nakita kong bilat yung bigkaka motor dahil. Buto nandiyon ni Ros. Date sa kaninga video, no? Sa kaninga hapon pa rin ito dahil. So dito sila ganina. So wala sila dahil. Layo na tayo sila bayot. Ito na. Kabuntod dahil. So that choice, we need to go there. Wow! A few moments later. I still remember when I was really free and all the things I lived. In the midst of the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, cause I want to come back and find my way. And I have to run away. I finally choose, yeah. Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. Listen the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. I still remember when I was really free and all the things I lived. In the midst of the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, cause I want to come back and find my way. And I have to run away. I'll finally choose, yeah. Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for life. Listen the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real.
'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. Listen the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. In the midst of the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, 'cause I want to come back and find my way. And I have to run and run away. I finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. Listen the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. I'm wide awake for real. Every day I still remember when I was really free and all the things I lived. In the midst of the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, 'cause I want. So update for today's video. So tima na sila pangawanday. So tima na sa task na mga rin task na mga rin badang nanood na rin sa ako plato ray. Oh. Mura ka itong tigos bilyabang. Tigos bilyabang karang magwag karang walata ba. Plastic. Ay, mapita ka na dire. Mga ito sila dahil tima nag-treaser. Hakot nagbugas dahil. Bugas. Parang humayo. Galingon nun. So mangulit na everyone. So, bye-bye na everyone. Kay mga ulit namin, kay tingman namin ni og kanang hatod og pagkaon, tingman na sila pangaon, tingman og treasure, tingman og kuha, tingman og sud sa sako ang mga hugas, diskaryada na lang. So, ilahan na problema dai. So, mga ulit namin. So, bye-bye!